mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Muli po ako nagbabalik dito sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon na 12:03 AM, muli tayong tumanggap ng tawag at para pagbigyan natin ang inyong hiling every Friday na punong-puno lang to ng katatawanan, punong-puno lang to ng kalokohan, at punong-puno lang to ng pampatigas ng panga natin. So, hindi ko na papatagalin pa mga kabisyo. Nasa kabilang linya na po natin ang magkukwento ng Rated SPG. Top Secrets. Hello po. Good evening po. Good evening po. Ma'am, happy Friday. Ay, happy Saturday. Saturday na nga po. Oo nga eh. Kanina parang Friday lang, Saturday na agad. Oo nga eh. Ma'am, hindi ko na po papatagalin pa, ma'am. Diretsahan tanong tayo, ma'am. Diretsahan sagot din po tayo. Tagasan ka Sige po? Somewhere in Mindanao, pero recently andito po ako sa overseas. Same lang din ang time ng Pilipinas. Alright, Mindanao. Yes po. Ilan taon na po kayo? 35 po. 35 years old. Ano pong pangalan? Ako po si Heart. Heart, 35 years old, somewhere in Mindanao. Ano ang rated SPG top secret mo? Ako po ay isang babaeng nagbalik loob ng nakatikim ng talong. Nakabahan ako. Tama po ba kami na narinig, ma'am? Yes po. Isa po kayong babaeng nagbabalik loob dahil nakatikim po kayo ng talong. Yes. Yes. Kanina sobrang taas ng tension na galit ko, ma'am. Pinababa mo eh. Ma'am, Yes ba't po. niyo po nabanggit yung nagbabalik loob? Kasi po, before kasi po nung high school hanggang nag-college po ko, nasa LGBT. Yung relasyon ko po is lesbian. Ako yung babae. So, matagal din na panahon kasi nga, nung high school ako, nakikita ko si marami mga kabatchmates ko nagkakaroon ng pamilya. Malaki ang tingin ng parents sa akin yung natatakot ako na pag pumapasok ko sa ganyang relasyon sa lalaki, baka maging ganun din ako. Kaya iniwas ko sarili ko sa lalaki. Doon ako napunta sa lesbian. Ganun. Kaya mga almost 6 years din. Ganun. Na hindi ka nakakatikim ng talong. Never. Puro talong lang Never. talaga. Ano po? Puro tahong lang ang natitikman mo that time. Ay, hindi po. Dalawang lesbian. Yung una, hindi ko talaga, ako yung, kumbaga, ang tawag ganun. Hindi ko siya na-try, pero ako lang yung manly kasi siya, tapos ako babae ganun. Pero yung sa pangalawa, kami, salitan. Paano salitan? Kwentuhan mo naman kami. Paano kayo nagsasalitan? Wala kaming idea eh. Ay, ganun. Oo, lalo na ako. Wala akong idea. Kwentuhan mo naman ako ngayong gabi na Kahit to. din ako, nung panahon ngayon, wala din akong idea noon eh. Pero natuto ka Tinuruan na. lang ako. Kwentuhan mo naman ako. Sige na. Kasi siya, galing lang din siya sa babae din siya. Tapos, yun nga, na parang nag-explore siya ba? Kaya siya na rin yung naging lesbian. Tapos, tinuruan niya ako na ganito.
gawin yung mga ganyan, yung sabi pa nila, yung fencing rin. Ay, hindi fencing. Wait, yung bang, hindi ko alam anong tawag doon. Mhm. Madali lang yung relasyon namin, hindi rin kami nagtagal nun. Bali, kinakain mo siya, kinakain ka niya, ganun ba yun? Opo. Sino mas tingin mo magaling kumain? Ikaw o siya? Hindi ko alam kasi pareho namang may ungulay. Anong umuhungol ang heart na to? Ano ba? Hindi ko na alam eh. Ano, hindi mo na alam yung ungol mo doon sa girl, sa dati, sa lesbian mong partner, ha? O sige, move on na tayo. Opo. Move on na tayo. Hindi na natin pagkwentuhan yung ungol mo doon sa partner mo dating kinakain ka at kinakain mo. Opo. Paano naman naisip na isang heart na tikman muli ang talong matapos niyang tikman ng mga tahong? For the context po, never po ako nagkaroon ng yung relasyon sa isang lalaki na yung bang tawag nito, yung formal na relationship. Mhm. Kasi high school pa lang po ako, fling-fling nun. Tapos nung pumasok na sa akin yung lesbian na naging jowa ko, never na talaga ako nagka-jowa ng lalaki. Kasi Yes. na ako nun eh, willing na ako mag-settle down. Pero nung na-meet ko yung lalaking yun, yung sinabi ko, talagang nag-flip yung buhay ko 360 degrees, ganon. Gano'ng kalaki mo na yung talong niya? Ano po? Gano'ng kalaki yung talong niya? Mga pag galit na galit talagang maabot siya ng siguro mga 5 to 6 ganon. Uy, malaki yun ha. 5 to 6 ha. Tapos gano'ng kalaki yung niya, lapad niya, gano'n? Siya, parang, ang tawag. Pag galit talaga parang 2.5. 2.5 ba? 2.5 inches? 2.5? Ano ito? Maikli yun ha. 2 inches? Hindi, what I mean yung palapad. Yung Kasi lapad niya, yung kapal. Opo, yung kapal. Ang kapal yun, kasi laki na itong mikropono ko yun, kung gano'n. Ay, hindi. Hindi naman. Kasi, alam mo, DJ, sinusukat ko ngayon sa kamay ko. Nag-iisip. Kung dalawa, ito yan 1 and 2, di ba? Tignan mo yung daliri mo, ma'am. Yung unang guhit, tsaka yung pangalawang guhit. Yun ang 1 and 2. Parang ganun ako sumukat, ma'am eh. Ganun din ako, nagsusukat ako ngayon. Pero kasi maliit kasi yung bibig ko, kaya talagang siya minsan nabibili na ako. Pag nagme-mikropono ako, nabibili ukan. So parang delata siya, ma'am, ganun kalaki, di ba? Ay, hindi rin. Sobrang laki naman nun sa lata. Ang laki nun. Okay, eto na. Huling tawad, parang deodorant, ganun. Parang ganun. Malaki nga, ma'am. Bongga. Bongga talaga, char. Okay, saan mo ito natagpuan itong nagpabago sa sarili mo? Kwentuhan mo naman kami. Nung time na yun kasi, LDR kami yung lesbian ko dati. Tapos, on the rocks na rin kami. Kasi nga, parang nasa-sense ko na may something na sa kanya. Busy din ako sa trabaho. Tapos, nung time na yun, may katrabaho ako. Tapos, lagi ko siyang nakakausap. Alam niya yung relasyon ko doon sa ko na yun. Tapos, sabi niya sa akin, alam mo yung mga ganyang relasyon, hindi talaga 100% na masaya. Kasi nga, that time, marami pang tabu ba? Kumbaga, marami pa rin ayaw sa mga ganyang relasyon. Kahit na yung family ko, some of my family talaga, ayaw. Pero parang na lang din sila. Kasi nga, hindi sila makapag-react sa akin. Kasi nga, may personality ako na, yung strong personality, kaya hindi sila makapag-react. Mm-hmm. Kaya ganun. Tapos, ngayon, lagi kong nakakausap tong lalaking tong katrabaho ko. Parang, bakit ganun? Parang, araw-araw pa pag hindi ko siya nakikita, parang, may kakaibang nararamdaman ako. Usually, kahit pa sinong lalaki yung pinapakilala sa akin, wala talagang spark. Naniniwala kasi ako dun sa spark, DJ. Tapos, yun na nga,
nung pag nag-i-in siya, nagla-log-in na siya kasi magkaiba kami ng lunchtime. Pag pumapasok talaga siya, parang andun yung masigla na ako nung nakita ko lang yung mukha niya. Sabi ko, hala, kakaiba na 'to, bakit ganito nararamdaman ko? Mhm. Tapos yun na nga, jump na tayo sa sa sitwasyon na, na ano kasi ako, lumipat ako sa isang boarding house. Tapos ayun, nagpa-welcome ako kasi nga kasama ko sila lahat mga friends ko. Tapos nung tapos na ng dinner, nagsiuwian na yung iba, na nagpaiwan yung yung mga lalaking tropa kasi nga one of the boys din ako. Yes. Nasanay ako sa ganun. Mhm. Eh, ayun, napasobra ng inom. Tas ano naman 'no, kasi nasa tamang edad naman ako nun. Tapos ano din, siya nasa kabilang upuan, ako magkalayo kami, 4 kami nun, ta's umuwi yung isa, basta magkalayo na. Biglang, hala, ba't lumapit 'to sa'kin? Pero ako nakainom ako, nasa ano pa ako, hindi ako talagang lango. Alam ko pa yung nangyari. Sabi ko, "Hala, ba't siya lumapit?" Ta's ayun na, ano na, nag-on the moves na siya. Paano niya Tapos inumpisahan? bigla siyang sumandal sa sa shoulder ko. Sumandal siya sa shoulder mo. Opo, sumandal. Dahan-dahanin mo Sabi ko, para nai-imagine ng mga listener natin ngayon sa radio yung nangyayari. Kasi kung bibiglisan natin, parang hindi natin sige maintindihan po, eh. Dahan-dahanin natin. overtime na eh. Hindi, okay lang. Ano? Para sa'yo, kahit alauna tayo matapos dito. Salamat po. Para detailed lang din. Detailed lang din natin. Ayaw natin masayang tong kwento. Dinantayan ka niya sa likod. Kasi yung isa tulog na, kami na lang dalawa yung yung kaya pa ba. Eh ngayon, bigla siya tumabi sa akin, tapos nagulat ako, bakit? Tapos ayun na nga, sumandal siya sa shoulder ko. Eh ako naman, yung kabog ng dibdib ko, sabi ko, ano na to? Siyempre yung time na yun, may nararamdaman na ako sa kanya. Tapos nung bigla akong tiningnan yung mukha niya. Tapos inangat niya din yung niya, yung ulo niya. Nagsimula na kami halikan na, ganun. Bago tayo pumunta doon sa banatan, ano bang itsura nitong lalaki nito? Ano siya, I mean, I'm not on the looks talaga kasi nasa personality talaga ako nag-base. For the context, wala siyang kamukhang artista kahit ako wala din. Okay. Pero, parang, anong kulay? Gano'ng katangkad? kayo manggi? Kayo manggi siya. Maugat? Gano'n? Ay, syempre. Kayo manggi. Tapos, 5'7" yung tangkad niya. Kasi ako, lang ako 4'11" lang ako eh. Tapos siya 5'7". Oo. Tapos, ayun. Ayun pa. Ano pa ba? Ikaw naman, ma'am. Ano bang itsurahin mo, ma'am? Parang normal na Pilipino talaga. Walang lahi, ganun. Gano ba kahaba buhok mo? Maikli ba? Mahaba ba? Mataas ba ilong mo? Kwento mo kami, ma'am, para makita namin yung image. Hindi naman ako masyadong, morena talaga ako. Tapos, hindi rin ako masyadong mataba kasi nga nag-workout ako dito. Tapos, maiksi palagi yung buhok ko kasi nga pag summer dito ang init. Para madaling sabunutan, ganun. Oo, syempre. Malaki ba ang hinaharap mo, pangarap mo, ganun ba? Sakto lang. Sakto lang. Hindi ako yung masobrang bulky kasi nga dati nung magkakilala kami ng itong lalaking to, maliit pa ako. Ngayon, nagkalaman na, ganun. Anong gusto niya? Yung maliit ka, yung may lamang ka na? Mas gusto niya yung may laman kasi daw mas cute yung mas cute yung mayroong pang malalapa. Ano ba yun? Ano ulit? Mas cute yung may nalalapa? Ganun? Opo. Ano yung aso? Ganun? yung yung nalalapa na hindi na uubos.
Ginawa ka pang ano, boto ha. O, ito na. Nakita na namin ang itsurahin mo at itsurahin ng lalaki. Anong ginawa niya sa'yo? Kwentuhan mo kami. Ayun po, ayun na, naghalikan na kami. Tapos, syempre, nakakahiya kasi may isang natutulog. Baka tinitingnan na kami. Sabi ko, andun na tayo eh. Sabi ko na, dun tayo sa kwarto. Ayun, Ikaw nagaya. sabi ko, dun tayo sa kwarto. Tapos, ayun, agree naman siya. Nung nagpunta na kami ng kwarto, di ba sabi ko kanina po, 4 kami. Mhm. Kasi umalis yung isa, may binili. Kasi Mhm. nakulangan nga sa inom. Nung nagpunta na kami ng kwarto, ready na sana. Biglang bumalik yung isa. Anong ginawa niyo doon sa isa? Bumalik din kami sa sala. Ay. Bumalik kami, hindi natuloy. Kaya ganun. Tapos nung umuwi na sila. Umuwi na yung isa. Yung natulog hindi pa umuwi. Tapos ayun, magsisimula na rin sana kami. Pagkahubad na nung yung pantalon niya, gumising naman yung natulog. Nabitin na naman. Oo, sabi ko, dyan ka na, huwag ka nang lumabas. Ako na lang yung lalabas kasi uuwi na raw yung isang natulog. Mm. Kaya yun, ang natira siya na lang. Kaya yun na, natuloy na talaga. Ito na. Sabi nga daw nila masama daw nabibitin. Yun na nga. Iba daw ang dating kapag nabitin ang mga taong gigil na gigil sa laman. Ay, naku. Pero Anong una niyong hindi ginawa? rin kasi namin na hindi rin kasi namin, parang feeling ko hindi namin na natapos. Kasi nga lasing, hilaw na rin kaming dalawa. Mhm. Parang may nangyari lang pero hindi na siya ganun ka memorable kung natapos pa namin kasi lasing na nga kami. Ganun. Pero anong ginawa niya sa iyo? Kasi syempre, yun yung unang araw na nagpabago at nagpa-360 ng isip mo eh. 'Di ba? Tama ako, 'di ba? Tama ako doon, 'di ba? Yun na Opo, yung pero mismong hindi araw na ako. pumirma ka ng kontrata na babae pala ulit ako. No turning back. Ano po, ang nangyari kasi, parang, may nangyari ganun. Tapos, ang nakapagpabago kasi sa akin, kinaumagahan na eh. Mhm. Yun ang nakapagpabago sa akin, hindi yung dahil dun sa nangyari. Nung gabi. Umaga na. Oo po, umaga na. Kwentuhan mo So, kami nung umaga. Na-realize. Kasi nga, kinamugahan, day off niya, ako hindi. At tapos, ang nangyari, ginising niya ako na haplos yung noo ko. Ay, nagulat ako kasi nga lamig ng kamay niya. Tapos sabi ko, hala, kasi nga iniisip ko, DJ, pag ganun, 'di ba? Pag one night, usually lalaki, talagang alis na, bye-bye, ganun. Iiwanan yung babae. Yung mga nakikita ko sa palabas eh. Minsan sa mga napapakinig ko ng mga Kakanood mo yan eh. Ayun na nga eh. Kakabasa mo yan. Oo. Ay, ayun na nga eh. Tapos, ang nangyari kasi, ginising niya ako sa haplos sa noo. Tapos nagulat ako. Pagkagising ko, malinis na yung pinag-inuman namin doon sa sala. Lahat malinis na kasi nga, ako pa yung unang boarder doon sa isang bahay. Mhm. Bago pa kasi, kaya nalinis niya lahat. Nakaligo na siya. Tapos biglang sambit niya, magbihis ka na kasi may pasok ka pa, sa labas na lang tayo kakain. Sabi niya gano'n, sabi ko, gulat ako kasi nga, bakit ganito treatment niya sa akin? Bakit biglang nagbago? Tapos yun na nga. Kaya, nasabi ko, may ganito pa pala. Akala ko wala na. Kasi Yung maasikaso. wala na talaga. Maasikaso, ito naman to. Oh, iba yung narinig ko. Parang ang sama ng mga binabanggit ko lagi, no? Wala kang tiwala. Narinig ko may asim. Ano yung may asim? Ano? Narinig ko may asim. Ano yung... Walang asim. Sabi ko inaasikaso. Sorry naman. Talaga to. Inasikaso ka niya. Opo, nasikaso niya ako. Tapos syempre hilo ako noon. Nasikaso niya ako. Tapos yung
along the way na kami papunta sa pagkainan namin. Yung sa jeep, yung kamay niya nasa likod ko. Yung bang parang pinoprotektahan niya ako na hindi ako magalaw pag nagbe-break yung jeep. Kasi sabi ko, "Lo, may ganito pa pala talaga. Akala ko wala na." Baka natikman niya rin yung sikip ng hinahanap niya. Ayun na nga. Pero nung time na yun kasi na may nangyari, talagang hindi ko masyadong na-enjoy, pati siya. Kaya after nun, talagang may nangyaring scheduling. Eto, Ayun na, ano yung pinaka ano hindi na, mo malilimutan na bengbangan ninyo? Kwentuhan mo kami ng pangyayari ni Nine. Hindi ko malilimutan to. Ito to. Ay, talaga yung Babae po ako. Ganon, sumigaw ka. Ay, babae ako! talaga. yung sa buong halos buong araw nasa kwarto lang. Kwentuhan mo naman kami. Makikinig lang kami. Bubuksan lang namin yung mga tenga namin, ha? Ay, sorry. Kwentuhan Sige mo po. kami. Yung tipong talaga napasigaw ka na, babae ako! Ang sarap maging babae! Opo, ganito kasi yun, may nangyaring overtime sa trabaho. Tapos, signalan lang kami ng mata, parang ganun. Tapos, kasi, hindi alam ng mga katrabaho namin na may nangyaring ganun, kami lang. Tapos sabi, gusto mo, parang nagsisignal kung doon ba siya matutulog sa akin. Nagdagmoves na rin ako para, syempre, maranasan ko naman yung anong katotohanan kasi nga lasing noong una eh. Tapos, ang nangyari po, okay naman siya, pero nauna siya dun sa may kanto kasi nga ayaw na malaman ng iba. Tapos nung napunta na kami sa boarding house ko, ayun na nga, excited na. Excited na hindi ko alam anong gagawin kasi nga, first time na, hindi nakainom, ang lamig-lamig po ng kamay ko nun, tapos pati din pala siya. Tapos, ginaid niya lang ako kasi nga hindi ko talaga alam paano. Walang siya, ang tawag nun, walang masyadong foreplay. Oo. Kasi nga, nagkakapaan pa kami. Kasi nga, nung time na yun, hindi niya alam kung paano ako Roromansahin. magsisimula. Opo, oo. Pero meron pa rin, Anong ginawa niya sa iyong pang-roromansa? hinahalikan. Saan ka niya hinalikan? Hinahalikan mo lang sa siyempre sa tenga. Tapos papunta ko sa labi. Tapos sabi ko, ganito pala. Ganito pala malit ng lalaki. Tapos ayun na nga, bumaba. Siya talaga yung nag-lead the way. Tapos bumaba siya sa'yo? Ano po? Bumaba ba siya sa'yo? Opo, Tapos bumaba siya. hinawakan niya yung hita mo? Opo, hinawakan niya. Tapos, Ginalaw ayun na. niya? Ay, hindi muna. Sa muna. Saan? Sa bulubundukin. Bulubundukin? Anong ginawa niya sa bulubundukin mo? Naglalaro muna siya. Pinaglaruan niya. Para bang marshmallow. Tapos, pagkatapos niya gawing marshmallow? Ginagalaw niya yung ginagamitan niya ng kamay sa baba muna. Oo. Ayaw ko. Anong gusto mo? Ayaw kasi nga, galing ako sa ganyan eh. Parang, hindi na tumatalab sa iyo mga ganun. sabi ko, meron. Sabi ko, may armas ka naman. Doon na. May armas ka naman, kuya. Gamitin mo sa akin yan. O, ganun. Hindi na ako sanay na gamitin yung kamay. Gusto ko yung batuta. Ay, na nga po, yung ginamit na niya yung syempre, yung unang araw nun, talagang, yung araw na yun, yung gabi na yun,
hindi kami gumagawa ng ibang posisyon kasi nga wala talaga akong alam. Anong posisyon nyo lang? Tapos, yung ano lang, yung ako lang yung nakahiga, tapos siya muna yung gumalaw. Oo. Ganun. Nakahiga Tapos ka nung- lang, tapos siya yung gumagalaw. Opo, siya muna yung Nakailang master. rounds kayo? At tapos nun, ako na yung time na ako naman, gusto ko naman na mag-try na ako yung gagalaw. Anong ginawa mo Ay, sa kanya? Ay, hindi ako marunong sa mikropono, first. Oo. Pero syempre, Di kalaunan. kalaunan talaga. Natuto. Mas magaling pa sa inaakala. Nag-enjoy po, syempre. Ganun pala yung mikropono. Tapos, yung ikaw na yung gumagalaw, Tapos, anong ginawa mo pa? Nung inaano ko muna, tinatansya ko muna. Kaya ko ba to? Ganun. Tapos wala, syempre, first time na ako yung talagang nasa diwa ko ba, na ako yung gagalaw. Sabi ko, ganito, okay. Parang naman. Okay naman, pero masakit siya. Masakit talaga siya. Kasi nga, mahaba. Tsaka bago pa lang sa'yo yung ganun eh. Opo. Nalunok mo ba? Ay, hindi. Wala akong ganun. Hindi po kasi wala sa idea ko yung ganun. Nakailang rounds kayo? Ano po? Nakailang rounds kayo? Nakadalawa yata. Pero iba pa yung kinaumagahan eh. Ano yung pinaka-the Kasi- best? Yung gabi? Yung kinaumagahan? Mas gusto ko yung gabi. Bakit? Ano yung di mo Kasi nga, malilimutan syempre, doon? Kasi nga yung gabi na yun, yung totoong pinakaunang experience ko na hindi nakainom. Kaya alam ko kung ano yung kinakapa ko. Mhm. Alam ko yung anong pinapasok ko. Mhm. Ganon. At syempre, nagawa ko yung pag-mikropono. Ganon. Yeah. Kasi nung una hindi, iba lang ganon. Matik yung una eh. Pero yung pangalawa talagang nagawa ko yung mikropono. Sabi ko, hello Mike. Ano ulit? Anong ginawa mo? Hello Mike test. Kasi nga tinetesting ko, di ba? Wala namang echo, hindi na sobra ng echo. Hindi naman. Saktong-sakto echo lang. Kasi nga, ako hindi kasi ako maingay. Kasi nahihiya ako sa sa paligid. Totoo, Sanay hindi ka ako maingay? Hindi. Kasi nga sanay Kahit kailan, ako di sa ka umingay? Sanay ako sa, ang tawag nun, yung sinusuppress ko yung boses sa ganyan. Sige nga, Kasi- paano? Okay lang. Ano po? Paano mo ginagawa na pigilan? Sige nga, kunyari, nandun ka na sa momentum na talagang, ito na to eh. Sarap Yung na. lang, Paano mo pinipigilan? Sige nga. yung gano'n. Gano'n lang. Parang tumatae lang. Ganon ka, umungol? Opo. Kasi nahihiya ako ba baka may nakakarinig sa sa kapitbahay, gano'n. Parang ang tigas naman nung nilalabas mo. Siyempre first time sa mga ganyan. Ganon. Ganon eh. Tigas yun eh. Ano yun? Pati kasi- Natibi ka, ganon? Pati din siya kasi nahihiya din siya umungol. Kaya gano'n. Paano ungol niya? Paano ungol niya? Minsan walang boses eh. Ano yun? Ako lang talaga yung may konting boses. Ganon lang yun? Binubukan niya lang yung bibig niya? Buka lang gano'n. Ganon lang? Buka. Opo. Tapos walang Kasi boses? opo, nag-vibes kami sa ganyan kasi ayaw din niya yung may makarinig. Kahit naman kami lang dalawa sa isang buong bahay, parang nahiya pa rin kami sa mga ganyan. Gano'n kayo katagal? Ano po?
Gaano kayo katagal? Ano na po eh. Hanggang ngayon, naging kami na talaga. Yes. Napapakinggan niya Opo, kaya ito ngayon? Ano po? Napapakinggan niya kaya ngayon to? Ano po? Napapakinggan niya kaya ngayon to? Ay, alam niya po. Sinabi ko na tatawag Gusto mo ako. tawagan mo siya ngayon? May isang phone ka pa ba? Ay, wala po. Gusto ko lang Tulog na siya gusto kong tanungin sana kung gaano ka rin kagaling. eh. Naku, hindi naman. Hindi, sasaglitan lang sana natin. May ilang minuto tayo para check lang Tulog natin. na po kasi siya. Sayang. DJ, tulog na po siya. Pero kaya mo pang tawagan? Hindi na po. Hindi na, sayang. Kasi pag tulog na siya, hindi ko na siya inaano eh. Kasi Wow. nga, pagod din siya sa trabaho. Mm-mm. Ang nangyari kasi noon, yung dati kong yung ex ko talagang wala na, hiniwalayin ko na siya kasi nga, nagpurmala na kami ng lalaki. Ano Mhm. pa yun, matagal na yun. Ngayon, 12 years na po kami. Grabe, Yung 12 years na kayo, no? Opo. Ano na, May 2 baby years na kayo? po kaming married. May baby na rin kayo? Wala pa po kasi nga Ayaw may pa. priorities eh. Siya, tinutulungan niya pamilya na. Pero kaya naman niya. Mm-mm. Kaya niya akong buhayin. Pero syempre ako may may pamilya pa akong tinutulungan. Mhm. Kapatid ko. Sabi ko, pag nakatapos na yung kapatid ko, pwede na. Kaya, yun ang yung malaking pasalamat ko sa Panginoon. Kasi nga, akala ko hindi na ako makatagpo ng katulad niya. Nakakala ko yung katulad siya ng ibang mga lalaki na isang gabi na gano'n, iiwanan ka na. Pero hanggang ngayon, nag-stick siya. Imagine, ilang taon kaming LDR, pero never sumagi sa kanya na magloko. Mm-mm. Swerte mo rin sa partner mo, no? Ay, opo. Sobra. Pero swerte Kaya rin naman siya nasabi sa'yo. Siguro. Kasi ako sa ilang taon ko hindi rin ako nagloko eh. Kasi nga, di ba, maraming temptasyon din sa labas ng bansa. Kahit saan naman. Mhm. Kasi sabi nga niya, kahit pa daw anong mangyari, kung maglulukot, pagluloko, mayroon talagang chance na ganun kahit pa LDR or hindi. Mhm. Yun na nga. Kasi, So ngayon, kapag LDR kayo, anong ginagawa nyo? Video call. Ganun. Video call. Video call. Nagkamali ako, ha? Akin yun. sabi nga nung may napanood akong reels ba, sabi niya, Mm. ang magandang relasyon daw sa isang LDR na magkarelasyon, may scheduling. Ganun. Uy, bago sa akin yun ah. Opo, sabi, Ano yung Pag may scheduling yung mag-schedule ka na ganitong ng oras, performance na ganyan. magaling? Ganon? Hindi rin, yung lang, saktuhan lang yung, kasi ako okay lang kahit na hindi ako mag-success. Okay lang ako kahit na hindi. Mhm. Basta siya all the way, walang problema. Anong schedule mo? Kasi siya. MWF or TTH? Weekend, ganun. Saturday, Sunday. Hindi, isang lang yan. Saturday. One time. Minsan. May Friday, schedule ka minsan mamaya Saturday. Ay, wala po. Toroy, sana all nang iinggit ka lang yata, no? Nangiinggit ka lang, ikaw lang ba? Ganon. So, mainggit ba? Ganun. Oo, ang dami na naiinggit sa'yo ngayon. Hala. Hindi kasi hindi naman sa, ang tawag nun, parang nagsasubmit. Parang yung sabi nila, submissive. Kasi lang yun eh, kung gusto mo naman na mapasaya mo rin yung partner mo, kahit sa ganyan lang, saglit lang, walang problema naman eh. Kasi nga, yun nga ang sabi niya sa akin, hindi daw siya na nalalabasan pag nanonood siya sa Gusto niya, ikaw yung pinapanood niya, no? Opo. Ano ginagawa mo? Opo, Paano mo siya inaakit? Mabilisan na lang to. Paano mo siya inaakit? Ay, hindi. Kahit na hindi po ako nag-aakit na po daw siya. Wow! Paano yun? Nakaganon lang yung mukha mo? Nakahawak lang sa phone?
Hindi, kahit na yung mukha ko pa lang, tapos ngumingiti, tapos yung gesture lang ng mukha ko, ng mata ko, ayun, nakakit na siya. Sa mukha pa lang yan, DJ. Mukha mo pa lang, ha? Wala pa akong ginagawa. Ganun, no? Sa ngiti pa lang, titigas na, parang ganon. Opo. Wag, Manigas ngiti kasi. pa lang yun. Pag Heart, ngiti pa lang yun. Hindi pa humahalakhak. Pag humalakhak na, patay na. Ay, wala na. Wala na, tirik na. Tirik na talaga. Anyway, Heart, nako, thank you so much sa kwento mo. May gusto ka bang sabihin sa partner mo? May gusto ka bang sabihin sa partner mo? Kahit na anong mangyari, walang bitawan. Mahal na mahal kita at walang magbabago dun kahit ilang taon pa yan. Oo. Hindi. May gusto ka bang request song sa kanya? Naiiyak ako sa kanta na yun, yung kay Tagal. Ito, wala pa nga eh. Kasi DJ, alam mo yung 2 years pa lang kasi kaming kasal, tapos agad bumalik ako dito dahil sa trabaho. Ano yung Sponge Cola ba yan? Kay Tagal Kitang Hinintay. Opo. Tapos, yung last year nung umuwi ako, kinanta niya yan sa akin. Kaya sabi ko, parang sakit naman. Sakit sa puso kasi LDR ulit, ganun. Pero sige lang. Kasi lahat naman ng ito'y matatapos din. Anyway, napapakinggan mo ba kami sa radyo? Opo. Sige, pagbaba ng call na to, pakinggan mo yung awitin na para sa'yo. Para sa'yo to, Heart. Para sa inyo to. Thank you. Thank you po. Thank you so much din, Heart, sa kwento mo ngayong gabi na to. Thank you so much. Happy Saturday night. Happy Saturday. Ingat kayo dyan. God bless. Bye-bye. Bye-bye po. Thank you. Thank you. See you soon. See you po. Alright mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Heart. Maraming salamat and God bless you mga kabisyo. Once again, ako nga po pala si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon na 12:39 AM, good morning! At maraming salamat kay Boss Pindot na kasama ko ngayon. At syempre sa lahat po ng mga tumutok sa atin through online and on air. Mga kabisyo, ako nga po pala si DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin ngayong gabi na to by Sponge Cola. Handog ko to kay Heart na nakatutok sa rin ngayong gabi na to. Kay Tagal Kitang Hinintay.